Hello mga ka-freshness! Welcome back once again to my YouTube channel. For this video guys, magluluto tayo ng simpleng chicken and chicken liver with sauce of lechon paksiw. Ayan, so don't skip my video. Stay tuned ka lang dyan guys para naman may matutunan ka. Joke lang. Itong isi-share ko sa inyo ay bagong recipe o kung hindi mo pa alam is madadagdagan yung recipe mo, di ba? Na maihahain mo sa iyong pamilya. So, stay tuned lang. Wag mong i-skip to. So, thank you for staying tuned. Tara! So, ito yung manok natin. And then yung ating liver. So, lagyan natin ng soy sauce yung ating chicken and then ng pepper. So, this is a ginger powder. Ayan. Konti lang. Half teaspoon. Ayan yung ating garlic at ang ating onion. Ayan. So, i-add natin sila ng konti-konti lang guys. Hatiin natin yan. So, we need to add. Ayan, yung sibuyas. And then yung ating garlic. Half lang din. So, pampataas ito guys. Para mag-absorb dun sa chicken. Kung ano yung tinimpla natin dito sa ating chicken. Ganun din siya guys. So ayan, imamarinate natin yan ng 10 to 15 minutes lang. Tapos magpupusin na tayo. And also guys, we need to add pepper powder. Ayan, budburan natin siya ng ating pinong paminta. The more pepper, more fun. Mas masarap. And then, mag-a-add din tayo ng a little bit of vinegar, guys. Konting vinegar. 1 tablespoon. So, ayan. Okay na siya. So, this is it. Babad lang natin ng konti. Maya-maya, pakuliin na natin siya, guys. So, ayan. 10 minutes is okay. So, pag nag-init kayo, 10 minutes okay na. Guys, init na yung ating pan. And then, ilalagay natin yung ating chicken. Simmer lang natin siya guys ng mga 3 minuto.
guys, magsusutay na tayo, no? Igigisa na natin yung ating sibuyas bawang. Ayan, ganito lang kasimple, pero masarap siya guys. So, kaya subukan nyo na. Simple ingredients. Kagaya nga ng lagi kong sinasabi, hindi ko kailangan ng maraming ingredients para magkaroon kayo ng isang masarap na pagkain or lutuin. Diskarte lang yan guys. Ayan, susutay lang natin to. Make it golden yung ating bawang, and add natin uli yung pinakulo nating chicken and liver. Iiwan muna natin yung sauce na guys. Ganon. So ngayon guys, ilalagay na natin yung ating chicken and liver. Ayan, lalagay natin siya para lang natin siyang i-golden brown, ganyan. Mas golden brown siya, tapos parang medyo mag-crispy ganon, para I guess lalo siyang malasa, no? Ipa-fry natin siya, ipa-fry na rin natin siya sa ating garlic and onion. And then, konting oil lang to guys, kasi alam mo naman yung ating skin ng ating chicken, nagpo-produce din yan ng oil. So, it's better na konting oil lang para iwas tayo sa cholesterol. Ayan. So, it turns golden brown. Ayan. So, para naman mas masarap. Hindi naman natin siya kailangang i-toasted guys. Yung medyo maging firm lang yung kanyang itsura. Lutong-luto na siya guys kasi pinakuluan na natin siya. So, nanunuot ang sarap nito guys hanggang buto. Mula laman hanggang buto. Grabe. So, ayun, kasi nga, binabad natin siya. At pinakuluan pa, diba? Sangka pa. Sarap to. Guys, for the fastest and easy way ng ating sauce, ito lang ating sikretong malupit. Ayan. So, hindi naman tayo sponsor nito, but ito, suggestion lang. Ito yung gamitin nyo. Ayan, malapit na siya guys. Ayan, na. Golden na silang lahat. So, after nito, ayan. Ilalagay na natin yung kaninang sabaw niya. And then, mag-a-add tayo maya-maya ng ating sauce, okay? Yan, ganun lang to. So, ready nang i-add ang ating sauce. Kanina yung sabaw niya guys, nang pinapuluan niya. Ayan. Babalik natin. Ayan. I-simmer lang natin in a little bit. I-simmer lang natin siya guys ng 2 minutes. Ayan. And then, add na natin ang ating sikretong malupet. Ayan. Add na natin ang ating lechon sauce. Ayan. Sarap nito guys. 1 minute. Okay, you're ready to eat.
this is it. Happy to serve. Ayan. Done cooking na ng ating liver, chicken, and chicken with lechon paksiw sauce. Ayan. Guys, sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng konting tips or konting tulong para makapagdagdag ng additional recipe na ihahain nyo sa inyong mga mahal sa buhay, okay? And then yan, para to sa lahat ng mama, mother earth, nanay, mamang, inay, inang, ayan, mommy, momshi, ayan, para sa ating lahat to. So sana nakatulong to para makadagdag ng recipe nyo, diba? For everyday na isipin sa kung ano ba ihahain natin, kung ano bang uulamin ngayon, kung ano ba at paano ba budgetin ang ating pera, diba? So, yon, sana nakatulong to. Ayan, mga misis, mga mommy, mga momshi, pwede pa natin lagyan ng konting kaartihan para naman attractive. Ganahan si mister at yung mga daddies, yung mga junakis yung kumain. Lagyan natin ng konting chili sa ibabaw para dun sa mga mahilig sa spicy. Pwede, para sa ayaw ng spicy, pwede pa rin, diba? So, dahil ako ang nagluto, ako pa rin yung titikim. Ang sarap. So, nanunok dun sa atay. Di ba yung atay medyo ano yan eh. May paek. May something na hindi ano. Pero at least guys, wala. Ang sarap. Nunood yung ano niya. Yung sweetness. Basta. Yung tamis, yung alat. Yung asim, ang lasa. So, try nyo na. Sigurado magugustuhan nyo. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. And comment down below. Kung susubukan nyo to guys, subukan nyo na. And then, share nyo na sa mga kapitbahay nyo, kamag-anak nyo. At sinishare yan, yung mga kaalaman na yan, sinishare yan. Huwag sinosolo yan. Diba? So sa pagluluto guys, diskarte lang. Diskartihan lang yan. Nasa sa inyo kung paano nyo pasasarap yung luto nyo. Kung paano mag-i-improve. Don't forget to like, comment, and subscribe. Tabush! So, kung nagustuhan nyo yung ating video guys, huwag nyo naman sanang kalimutang mag-like, comment, and subscribe. Don't forget to click the notification bell para lagi naman kayong updated sa ating mga new uploads. So, thank you guys!